vlog, medyo kakaiba na naman to, pero unboxing pa rin siya. At ito naman ang i-unbox natin ng ating bagong ring light best. Kasi sa mga di nakakaalam or di ako pinapollow, nag-IG story ako noon kasi nasugatan ako at itong sa ring light na to na ginagamit ko ngayon. Pero ginagamit ko lang siya kasi nga hindi ko pa ito nabavlog. Pero yun nga, ayan, kung makikita nyo, ayan yung sugat ko. So, nasugatan ako. Nasira siya, guys. So, ang nangyari, naputol yung pinakalalagyan niya sa stand. Gagamit ko siya, pero medyo take risk lang kasi nga, delikado siya pag nalaglag. Ang ginawa ko, so papakita ko na lang dyan kung ano yung ginawa. So, ito yung dati kong ring light, guys. Kung mapapansin nyo, nakatali siya ng dalawang panyo. Dalawang panyo yan, guys. Tapos, ayun nga, naputol na talaga siya. Kaya, tinali ko na lang ganyan para magamit ko pa. Tapos, wait lang, tagalin natin, guys. So, ayan itsura niya, guys. Ang ginawa ko, pinatong ko na lang siya dito sa may gilid. Tapos, nilagyan ko ng panyo para maging stable siya. Ayun nga, kung makikita nyo, nilagyan ko na lang siya ng panyo, guys, para mag-stand siya. So, hindi na talaga siya stable. Pag konting galaw mo lang, medyo aalog-alog na siya. And then, yung pinaka-ring light niya, hindi mo siya magagalaw mo naman, pero hindi mo na siya mapag-i-stay kasi nga, maluwag na siya. Tapos, sira na din yung adjacent niya. Pero kasi guys, hindi ko siya kayang i-let go dahil ito yung pinaka-first ring light ko. Tapos, yan din kasi yung nagdala ng ganda nung mga times na kakabalik ko lang dito sa YouTube. And, ayun, nagamit ko siya nung nag-prom, kaya sobrang kaganda ng mga photos ko nung ayun, nag-photoshoot kami dito nung prom ko. Kaya, sobrang thankful din ako, guys, dyan. And then, eto palang ring light ko na, iyan, yung ginagamit ko ngayon. Bili namin siya sa Divisoria ng 1.5. So, yun na yung pinakamababa naming nakita. Ayun nga, nag-chat ako kay mama na sira na. Tapos, to the rescue, nanay ko. Thank you sa pa-sponsor ng ring light, mother dear. So, actually, same lang sila. Pero ang pinagkaiba nila, ito ay may remote, tapos touchscreen yun dito. Pero kasi guys, ito kasing ring light ko na to, ito siya. So, ito yung controller niya. Pero ito guys, touchscreen na siya, tapos may remote siya. Tapos tatlo na din yun dito. Nakita din naman kami guys sa Divisoria na tatluhan din. Pero mas mahal siya kaysa dito sa ring light ko ngayon. Kaya di ko siya pinili kasi nga, di ba, aanhin natin, isa lang naman yung phone na ilalagay natin. So, eto na, set up natin to. So, ito yung itsura niya guys pag binuksan natin. Wait lang. Sa Facebook pala siya nabili ni mother and lalagay ko na lang yung link nila dyan. Tapos, nabayaran ko siya through BDO din, pero BDO to Gcash. So, eto siya. Wait lang. So, ayun itsura niya pag binuksan natin. And then, medyo nanibago lang ako kasi eto guys, kung makikita nyo, nakakita nyo ba? Ito yung pinaka-ilaw niya. Pero ito kasing akin ngayon, flat lang siya. So, medyo kakaiba siya. Ito yung itsura niya pag tinanggal siya sa box. Tapos, may kasama siyang remote. Ito yung remote niya. Tapos, ito siya. May ganito. So, tatlo to guys. 1, 2. Tapos, ito yung 3. Ayan. Tatlo siya. Naka-sealed talaga siya guys. Tapos, eto muna tayo. May kasama din siyang battery para dun sa remote. So, ganito yung battery. Ayan. Tapos, eto naman yung pinakasaksakan. Yun lang guys. Etong saksakan nito, medyo naiiksian ako compare dito sa dati kong ring light. Tapos, eto na yung pinaka-ring light guys. Actually, parang magka-size nga lang talaga sila. Tapos, eto yung dalawa pang gilid. Pero hindi ko to ilalagay guys kasi medyo crowded pag nakalagay ito. Tapos, ito naman guys ang ating stand. Ito yung stand. So, naka-plastic din siya. Yung stand niya medyo kakaiba din siya dito. Ito yung stand niya. Magkaiba siya kasi ito guys, makikita mo yung tornilyo. Yung sa dati kong stand, hindi. Sarado talaga siya. Pala yung ilalim niya, kaya feeling ko hindi siya ganun kadaling masira kasi nga de-adjustable siya dito. Kasi yung dito sa akin ngayon, parang may pabilog siya. So, papakita ko na lang kung ano itsura dyan. So, ayan. So, pagpasensya nyo na kung may maririnig kayong tubig kasi naliligo po yung ate ko.
Pero, ito, ilagay na natin. Flat lang naman yung dito. So, wait lang guys. Suksok natin ng bongga. Ayan, o diba? So, ang kagandahan dito sa stand niya, pwede mo siyang tanggalin ng ito, tapos pwedeng ikabit mo mismo yung camera. Tapos, eto siya guys. Adjust nyo siya para pwede nyo mababa, taas, ganito, kineme. Pero ito kasi, bilog talaga siya, kaya maaari talaga siyang lumuwag. So, testing natin, saksak natin mga kaibigan. Meron siyang saksakan dito Tapos, pwede rin siyang by USB. Binuksan nyo, tap nyo lang siya dito. Tapos, ayan, wait lang. Patayin natin tong ring light dito. Nakapatay yung ilaw dito sa kwarto, guys. Ayan, yung itsura niya. So, ito yung puti. Tapos, ito yung isang kulay. Tatlong kulay din siya. Ayan. Tapos, yan yung medyo may pagkahalong pink, kineme. Tapos, try natin yung dito. Ito, remote natin. Lagay na natin tong battery. Dati itsura ng remote niya. Ito, pag clinic nyo to, matunog siya actually. Ba't ayaw? Ayan. So, pag dito, nahihinaan. Ayan. Tapos dito, nalalakasan. Ayan. Tapos, ito, ano to? Ayan. Nahihinaan. Tapos, nalalaksan. Tapos, off. On. Ayan. Tapos, meron ditong section. Yan yung itsura. Ayan, pwede niyong baguhin. Ano-ano lang nakalagay dito sa mismong remote, pero puro same lang naman. Papalitan mo, tapos, ayun, di na lang nilang gawing kineme-kineme. Ang dami pa nilang chuchu-kineche. Pero ayun, susubukan natin siya. Never ko pa siyang na-try, so eto, palitan na natin itong ring light natin ngayon. So, ayan guys, yung itsura niya. Yan na yung gamit ko ngayon. So, ang napansin ko sa kanila, mas maliwanag yung isa compare dito. Pero, mas gusto ko to ni ate dahil sa kanyang review, hindi daw to nakakasilaw kaysa doon. Pero yung kasi guys, sobrang liwanag din, nakakasilaw talaga. Pero mas type ko pa rin yung liwanag nun. Mas sanay kasi ako sa liwanag kasi nga yan yung una ko. Pero, ayun nga. Ito yung itsura niya. Kaya natin gamitin to. Yan yung isa, yung yellow. Tapos, next, yan yung medyo may pagka-pink. Tapos, yan yung puting-puti. Tapos, try natin babaan. Ayan. Actually, matunog yung remote niya, guys. So, ganyan yung itsura niya sa sobrang low. Low na yan, guys. Tapos, ito pag malakas. Ayan. Ganyan yung malakas niya. So, para sa akin, sakto nga lang siya para sa mga hindi sanay sa sobrang liwanag. So, ayun lang guys. If you like it, please give it a thumbs up and subscribe to my channel down below there. Kung gusto niyo na shoutout, comment down below. Kung may tanong kayo, comment down below lang din. So, ayun lang. Bye!